Hello guys, ngayon ituturuan ko kayo kung paano magluto ng roasted vegetable with cheese sauce. Ito po ang aking mga ingredients. Meron po ako ditong fried potatoes, zucchini, and carrots. Para naman po sa aking cheese mixture, meron po ako ditong Kraft cheese, cooking cream, at isang Kraft cheddar, at nigilla sativa. So guys, paborito to ng amo ko ng babae tuwing Ramadan kapag niluluto ko ito. So, magsimula na po tayong magluto. So, yan na po yung 1 can ng ating cheddar cheese. Yan, ginadgad ko na siya. And kailangan po natin ng 1 spoon ng Kraft cheese. At ng half cup ng cooking cream. So, yan po. Kailangan lang po natin siyang lutuin. Ayan, i-melted lang po natin yung kanyang cheese. Kailangan matunaw po siyang lahat. Ayan, halu-haluin lang natin sa mahinang apoy para hindi po siya masunog. So, guys, ganyan na yung magiging texture niya dapat. Ayan, melted na yung kanyang cheese. So, yan na po. Okay na po yung ating cheese. Ayan. Ito naman po yung ating vegetable. I-mix lang po natin siya ng maayos. At ito na po yung aking mga ingredients na ihahalo. Meron po akong curry, paprika, garlic powder, salt, and black pepper. So, yan guys. Tika-kaunti lang siya. And kailangan lang natin siyang i-mix dito sa ating vegetables. So guys, pwede rin itong vegetables ay ilaga ninyo or i-steam ninyo. Pero dito gusto nila lagi yung pa-fry kaya finry ko siya. So yan, kailangan lang nating i-mix yung kanyang mga ingredients ng maayos. And pagkatapos, ayan na po, ilagay naman natin yung ating cheese sauce, ayan, sa ibabaw. So, lahat lang po yan, kailangan makover siya ng sauce. And so, yan na guys, yung ating roasted vegetables. At lagay naman natin sa ibabaw yung kanyang nigilla sativa. So guys, parang yung nigilla sativa, para din siyang yung sesame seeds. Kaso itim nga lang siya. Yan, dito lang din ako nakakita ng ganyan. Yan, lagyan lang natin siya sa ibabaw. Tapos ilalagay na natin siya sa oven. Yon, intayin lang natin na magpula yung ibabaw. And yon, okay na po siya. Ready to eat na. Yan na guys, ang ating roasted vegetables with cheese sauce. So guys, kung bago ka lang din sa aking channel, ay subscribe mo na rin po ako and click the notification bell para sa susunod na video ko is updated po kayo. Yan lang. Thanks and God bless all. Bye bye!